Ang video na ito ay para sa mga grade 10 students. Sasagutan natin ngayon ang Learning Task 1 ng weeks 7 to 8 ng Quarter 2 Mathematics for Grade 10. Ang topic, Using the Distance Formula in Proving Geometric Properties. Huwag nating kalilimutan ang mag-like and subscribe sa aking channel and hit the notification bell para sa mga susunod pang videos. So, para sa number 1 ng Learning Task 2, ang ibinigay sa atin na hanapin ay missing coordinates in terms of the given variables. So, ang number 1 natin ay parallelogram. Ang properties ng parallelogram ay opposite sides are congruent. Therefore, line segment MD is equal to MD is equal to IN. And line segment MI is equal to line segment DN. So, ang ituturo ko sa inyong pagkuha ng mga coordinates in terms of their given ay through using their distance formula. Through inspection, makikita natin na si I, ang y niya ay C. So, ang magiging coordinates ni I ay x sub I at C by inspection. Ngayon, gagamitin na natin yung formula natin ng distance na D is equals to square root ng x sub A minus x sub B squared plus y sub A minus y sub B squared. So, sinasabi dito na MD is equals to IN. Therefore, distance ni MD is equals to distance ni IN. I-equate lang natin yung dalawang equation. Square root ng x sub m minus x sub d squared plus y sub m minus y sub d squared is equals to square root ni x sub I minus x sub n squared plus y sub I minus y sub n squared. So, sinulat ko na dito yung gagamitin nating formula. I-equate natin yung distance nung parehas na side ng parallelogram dahil equal naman sila. Ngayon, sinulat ko din dito sa kabilang side yung coordinates ni mind para hindi tayo malito. Ang gagawin natin ngayon, isa-substitute natin yung mga values nito dito sa ating equation. So, square root ng x sub m is b minus x sub d a squared plus y sub m c minus y sub d 0 squared is equals to itong ating nawawala x sub I minus x sub n 0
squared plus y sub I c minus y sub n 0 again, squared. So, inequality, kapag parehas silang may nasa loob ng square root and halos parehas lang ng equation, pwede mo na itong cancelin para hindi ka masyadong nahihirapan. So, ito, mariretain ba squared plus c squared is equals to x sub I squared plus c squared. So, makakancel lang to. C squared. Ngayon, matitira sa atin si x sub I squared and b minus a open and close parenthesis squared. Pag kinuha natin si x sub I, magiging square root ni b minus a squared. Makakancel lang ulit yan. Kasi, ito ay 1/2 na lang. So, ang magiging value ng ating x sub I ay b minus a. So, balik tayo dito. Ang value ng I natin ay x sub I and c. Since may value na si x sub I, in terms dun sa mga variable, yan ay b minus a, comma, c. Ito ang coordinates ni I in terms of the given variables. So, ito yung problem number 2 natin. Sinabi doon na farm is an isosceles trapezoid. So, ano ba yung properties ng isosceles trapezoid natin? So, una, only one pair of sides is parallel. So, ito yon. Therefore, FA is parallel kay MR. FA parallel kay MR. Non-parallel sides or legs are equal in measure. Ngayon, itong si YM, they are not parallel but they are equal in measure. So, YM is equals to AR. Ngayon, by inspection, makukuha natin yung ilan sa mga coordinate nito. So, since parallel naman to, or they line in the same plane, ang y-coordinate niya ay kagaya din nito. So, ang magiging coordinate natin kay F from ganyan ay magiging 0, R. X niya ay 0. Ang height niya ay R. Gaya nito. Kay R naman, ito, from ganyan, makukuha din natin yung y-coordinate niya na 0 din. So, ang hahanapin dyan ay x sub r and 0. Since nahanap na natin yung f, ang hahanapin na lang natin ngayon ay yung r. So, to find r, ang gamitin natin ay yung fm is equals to ar. Kasi opposite legs are equal. So, i-equate natin yung distance formula ng dalawa. So, square root ng x sub f minus x sub m squared plus
y sub f minus y sub m squared. And dito din sa kabilang side, x sub a minus x sub r squared plus y sub a minus y sub r squared. So, dito sa kabilang side, sinulat ko na yung mga coordinates ng bawat points. Ang gagawin na lang natin, isa-substitute natin siya dito. So, yung x sub f natin ay 0 minus x sub m, 0 din, squared, plus y sub f r minus y sub m, 0, squared. Sorry. Itong 0 na to, siya ay e. Equal natin siya sa x sub a natin ay n minus x sub r natin ay x sub r. Yun yung missing. Plus y sub a r minus y sub r 0 squared. So, cancel ulit to, cancel to. Yung magiging matitira sa atin ay negative e squared plus r squared is equal to n minus x sub r squared plus r squared. So, makakancel lang itong dalawa. Ito, magiging e squared yan. And ito, magiging n minus x sub r squared. Ngayon, i-eliminate natin yung square. Magiging cancel na lang natin para mas madali. E is equals to n minus x sub r. Transposition, x sub r is equals to n minus e. So, substitute natin siya dito. So, yung value ng r natin from x sub r 0 ay magiging r n minus e and 0. Tapos, yung f natin, since hinahanap din siya, 0, r. Ito yung mga values ng points, coordinates ng points in terms of their variables. Sinagutan natin siya using the distance formula and the properties ng mga geometric figures.